Gagawa ko ngayon ng chicken macaroni salad. So, ayan. Isang pack lang muna nilagay natin kasi first try ko pa lang po ito, guys. Hindi talaga ako gumagawa nito kasi hindi ko talaga trip yung lasa niya kasi yung natikman ko dati niyan ay masyadong matamis. So dahil hindi ako mahilig sa ganung katamis, ito nakahanap po ako ng recipe na hindi siya ganong katamis, kaya trinay ko, guys. So na po, nandiyan na po tayo sa cheese. 1 cup na cheese, guys. Carrots, 2 medium size. Halo-halo lang, guys. Bali yung recipe na po niya yan ay nakita ko lang po sa YouTube, pero hindi po siya yung eksaktong sukat niya. Bale, tinansya ko lang yung ingredients niya, guys, para nga matry ko. So ang nangyari, guys, ay perfect po yung nangyari. Saktong-sakto lang po yung lahat ng ingredients na pinamili ko. As in talaga, guys, sakto. So ayan na nga po. Patuloy lang sa paghahalo hanggang sa makuha natin yung hanggang sa mahalo natin siya ng maayos, guys. Shoutout nga pala po sa nag-request nito na magluto ako ng chicken macaroni. Alam mo na yan kung sino ka. Hindi na kita i-mention. Char. And natikman na pasas pa. Pasas, guys, hindi ko alam kung bakit ayaw ko. Gusto ko naman, okay naman yung lasa niya. Kaso hindi ko alam bakit. Parang umay na umay ako pag kumakain ako niyan. So, ayan, malapit na matapos. Bye-bye, guys. God bless po sa lahat. Thank you for watching. Bye-bye.